Scariest gift. Open two hands. Two hands. Yan. Hello, may lakad kami. Pupunta kami sa beach. Sa beach daw. Sila lang mag-swimming. Ako hindi ko kaya. Kasi kagagaling ko lang sa ubo. Eh medyo malamig pa ang simoy ng hangin. Pero mainit na. Mainit na ang pa-summer na. Pero pag naghahangin, malamig pa. Kaya hindi ako mag-swimming. Andito na kami. Mga 2 hours kami. More than 2 hours kasi grabe ang traffic. Kasi kuan ngayon holidays ng mga student. Kaya yeah. Kami, alas 12 na. Ay, kuha na lampas na lampas na. Kaya medyo gutom lalo na to si nanay kasi ang nag-drive. Yung anak ko ang nag-drive. Pero at least nandito na kami. Ayan na mga kasamahan. Mga friends. Bagong gupit na. Araw. Happy birthday! Happy birthday to you! Hooray! Happy birthday, Mateo! ni Mateo. Oblong na kayo! Sara mo ang beach. Puff and puff and puff again. Sorry. Punta kami
kami doon sa beach. Titingnan namin ang beach. Mabuti na lang hindi ako nagdala ng pampaligo kasi ang lamig. kami dito. Hindi pa tapos. Oo, hindi pa tapos. Magkikita-kita pa kami sa Lighthouse. Paalis na kami. Pupunta kami daw sa Lighthouse. Kami na naman ng grupo. Coffee with ice cream. Magko-coffee. It's okay. Oh, let's go coffee. Ayan, may sumpong na tong si Bunso. Si Kamadarang wallet na. Yeah, just... Okay, oh. Ano palang Then I will bring it at the cafe. Yan, magko-coffee daw kami dyan. Saan si Narubi? Di ba may kanta to?
Jamming na. Ito na ang stage nyo. Andito kami ngayon sa Fingal Lighthouse. Binilhan ako ng coffee ni na Johnny Bear. Ngayon papunta kami ngayon yan sa likod. Lighthouse. Walk. Dito kami magdi-dinner dyan sa Taco Bell. Dito na kami magkikita-kita ng mga kasamahan namin. You dance. Nasa tempo bati. Thank you, Saita. Ayan, salad ako ngayon para mag-diet. Bye-bye, bye-bye. Ingat din. Ingat. Nga boy, ayos si Sir, naka-jeep. Naka-Grand Cherokee si Sir. Bye-bye. Oo, ingat. Ay, bye-bye. Yung isa kong apo, pakyat.